Dumami mga Pinoy na naniniwalang mapanganib ang paglalathala ng kahit anong kritikal laban sa gobyerno kahit pa ito ay totoo. Base ito sa survey ng SWS, kapansin-pansin din sa datos na pinakamalaki ang itinaas ng bilang sa Mindanao na siyang baluwarte ni Pangulong Duterte. Nasa frontline na sa front line, balitang yan si Marian Enriquez. May 5, 2020, nang tumigil ang free-to-air broadcast ng ABS-CBN matapos mapaso ang legislative franchise nito. Bigo noon ang media giant na makakuha ng franchise renewal mula sa Kamara matapos ang kabi-kabilang isyong ibinabato sa kanila. Samantala, hindi bababa sa walo ang kasong kinaharap ng online news outfit na Rappler at ng executive editor nitong si Maria Reza. Kabilang dito ang libel, cyber libel at tax cases. Sa gitna ng mga kontrobersyang ito, laban sa mga media entities na umani rin ang atensyon maging sa international community, ilang beses sinabi ng palasyo na hindi ito pagsupil sa freedom of the press. At ang mga reklamong laban sa Rappler at ABS-CBN ay meron daw basehan. Pero kung ang survey ng social weather stations noong November 2020 ang pagbabasihan, 65% ng mga Pilipino ang naniniwalang mapanganib ang maglathala ng anumang pagpuna o kritikal sa administrasyong Duterte kahit pa ito'y totoo 16% naman ang hindi sumasang-ayon katumbas ito ng net agreement na positive 49 na sinasabing panganib sa paglalathala higit doble ito sa naitalang net agreement na positive 21 noong July 2020 no, Paniwala ng Jornong si Virgil Santos, nakabilang sa Board of Trustees ng Center for Media Freedom and Responsibility, malaking bagay daw sa takot na ito ay nanggagaling sa ipinasang anti-terror law. Pero bago pa man ang kontrobersyal na batas, hindi na rin daw maikakaila ang impact ng mga pagbabanta ni Pangulong Duterte sa media. Pag sinabi mo, kill, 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 kahit hindi ka pinapatamaan, tatakot ka, di ba? Pag nakita mo na si Maria Reza, eh... Uh, dinala sa korte ng walong kaso, matatakot ka. Pag nakita mo si Nara ABS-CBN, ka. Basic naman yun eh. Ano, hindi lang yung, yung anti-terrorism. Kapansin-pansin pa sa pag-aaral na sa Mindanao o sa maituturing na baluarte ni Pangulong Duterte na itala ang pinakamataas na net agreement. Higit kalahati rin ang itinaas sa Visayas habang malaki rin ang nadagdag sa Balance Luzon at Metro Manila. This is really very very revealing you know his own region ha huh? people in his own region are admitting to fear of him this is uh, this is really but uh, to, to me this is explosion dahil dito tila kaduda-duda para kay Santos ang mga naunang ulat sa mataas na popularidad ni Pangulong Duterte how can you for instance um accept as uh, as valid the uh, pollsters report that 91 percent of Filipinos trust Duterte. how can you this is this is basic all reporting all polling uh, all informing must be framed by that reality that people are afraid. Naninindigan naman ang palasyo na hindi dapat magalala ang mga mamamahayag at maging ang mga ordinaryong Pilipino sa freedom of expression. Wala po dapat magkaroon ng alindangan ng mga tao sa pag-exercise ng kanilang karapatan ng malayang pananalita dahil yan po ay garansyado ng ating saligang batas at ang presidente naman po bilang isang abogado ay sumumpa na Ipatutupad ang ating saling patahas kasama na po yung ating tinatawag na BIDO Friends. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5. Para sa mga balitang dapat niyong malaman, tumutok lang sa Frontline Pilipinas alas 6 ng gabi mula lunes hanggang biyernes sa TV5.